Dahil maulan lately, ang gagawin natin na breakfast ngayon ay DIY hotpot. Itong mga gagamitin, instant noodles, kahit anong flavor pwede, pero tingin ko mas bagay dito yung spicy seafood. Tapos yung squid ball and cake yam. Then itong paborito ko, fish tofu, crab stick, tapos yung gulay natin, meron tayong carrots na hiniwa ko into parang flower shape. Then dried na mushroom na binabad sa tubig. Pwede nyo ring lagyan ng gulay like pechay or repolyo. Ito nga pala yung itsura ng dried na mushroom pag hindi pa siya nabababad sa tubig. Binibili siya ng nakapack sa supermarket. Tapos magpainit na tayo ng tubig sa kaserola. Ayan, 2 cups yung nilagay ko dito according to package direction. Ayan, lagay lang natin yung squid ball and kikiam, tsaka yung fish tofu. Inuna ko sila kasi frozen yan. Medyo matagal maluto. Tapos sinama ko na rin yung mushroom. Ayan, pakuluin lang natin sila. Pag kumukulo na, pwede na natin ilagay yung seasoning ng noodles na instant. Then, yung mismong noodles, ilagay na natin para maluto na. Tapos pwede na rin natin isabay yung carrots at saka yung crab stick. Takpan lang natin hanggang kumulo. At hanggang sa maluto yung noodles. Check nyo lang from time to time kasi madali siyang ma-overcook. Ayan. Ready na yung ating noodles. Ayan. Ganyan lang kadali gumawa ng hotpot noodles na DIY. Dati kasi nagpapagawa pa ako ng from scratch. Kaya lang, pag nagmamadali ako, ganito na lang yung ginagawa ko. Ayan, ito na ang ating DIY hotpot. Enjoy!